Mula sa Negros Occidental, ang alamat ng Mambukal. Mahabang panahon na ang nakalilipas, tanging mga taga-kaitasan ang namumuhay ng tahimik sa Mambukal. Malaya silang nakapagtatanim sa matabang lupain at sagana sa maiilap na hayop. Gayunman, wala noong ilog o sapa na pawang mapagkukunan ng tubig. Tumitingala ang mga tao sa kalangitan at malimit nagdarasal upang humingi ng ulan kay Kanlaon. Ang tubig mula sa mga ulap at hatid ng simoy ay nagpapala sa mga tagalupa. Ngunit may katapusan ang lahat. Mahigit 2 tag-ulan na hindi bumuhos ang ulan at ni hindi umambon. Gumapang ang tagsalat sa buong Mambukal. At kahit na magdasal ng magdasal ang mga tao'y tila bingi ang bathala sa mga pinailang lang na panalangin. Nagtipon ang matatanda at umusal ng kung anong mahiwagang dasal. Isang babayla na waring sinapian ng ibon ang tumula na kung anong kababalaghan. Pagkaraan, nagkatinginan ang mga saksi at ipinangako nila na mag-aalay sila ng isang dalaga na paulit-ulit mag-aalaga ng apoy sa paanan ng bundok. Inihandog nila kay Kanlaon ang isang dalaga at ang dalagang iyon ay itinawag na Kudyapa. At mula noon, kataka-takang nagsimulang bumuhos muli ang masaganang ulan. Nagtungo si Kudyapa tuwing umaga sa dambanang nakatirik sa paanan ng bundok upang mag-alay ng mga bulaklak kay Kanlaon. Sa isang di inaasahang pagkakataon, nagawi sa dambana ang makisig na lalaking buhat sa pangangaso. Tumitig ang binata kay Kudyapa at hindi maintindihan kung bakit ang kanyang mga matay tila naglalagos sa kanyang kalooban. Nang nagbalik si Kudyapa kinabukasan sa dambana, muli silang nagtagpo. Lumapit ang lalaki sa kanya at nagpakilala. Sinamahan niya si Kudyapa sa pag-aalay ng bulaklak at kahit siya'y nag-alay din ng bagong huling baboy damo. Hanggang sa isang araw, inalok ng binata si Kudyapa na magpakasal at lumiban sa Mambukal. Lumindol ng napakalakas, nangabuwal ang matatangkad na punong kahoy, gumuho ang mga lupa at habang sila'y tumatakbo upang tumakas, ay gumuhit ang mga kidlat sa may dagim na kalangitan. Walang ano-ano'y nararamdaman niya na nagpapalit ang kanyang anyo, ang kanyang kayumangging balat at itim na buhok, ang kanyang balingkinitang katawan, at ang lahat ng niloloob ay naging tubig. Tinawag ng binata ang pangalan ni Kudyapa na maipighati. Naramdaman ni Kudyapa ang puot ni Kanlaon. Gaya sa digmaan ng magkaibang lipi, ang puot na mahiwagang nagpabago ng anyo ng kanyang kasintahan. Nagulat na lamang si Kudyapa nang maging bato ang kanyang iniibig. Ngunit mapagpala pa rin si Kanlaon. Hindi naman sila pinaghiwalay ng ganap ng tadhana. Ang kanyang kasintahan na nagsabato ay patuloy na dinadaluyan ng sariwang tubig upang ipahiwatig na kahit paano na mahal siya ni Kudyapa. Tuwing may mga dayo o turistang napapagawi rito sa Mambukal, hinahangaan nila ang katawan ni Kudyapa na naging mga talon na patuloy na nagbibigay ng sariwa at malamig na tubig. Napapansin din nila ang isang malalaking bato, ang bato na siyang kasintahan ni Kudyapa. Ngunit nalimutan na nila ang salaysay ng kanilang pag-iibigan. At doon nagtatapos ang alamat ng Mambukal.